Anong gagawin mo? Time concert sa Lola Moore, Part 2, 2024. Excited ka? Simba muna tayo. Okay? Marky A3 Museta for the album launch. Salamat, Sir Joey! Nagpagupit pa mo para kay Tio. Lining up for Lola Moore meet and greet. Go say hi. Say hi to Collapse. Ready ka na, Iyo? Oh, nagulat ka, no? Sobrang kulit nila pero ako tameme. Man? Ano? Ice. Ice cream. Pag lumabas tayo, hindi na tayo makakapasok. O mamaya na lang. Mamaya, sila na ice cream. Guys getting ready for their set. Specific genre, their music is best described as a mix of pop rock with a hint of funk. Over the past 7 years, the band has gained attraction through their relatable songs and whimsical personalities. A mainstay in the country's indie scene, the band first hit mainstream through their hit tracks Fallen, their first track in the top 10 charts, and Raining in Manila, which peaked at #1 in all digital streaming platforms in the Philippines. Iyo, excited ka? Sound checking before nami-miss ko na. Sobrang exciting. Good evening, Pampanga! Good evening, Pampanga! Yeah! That's really cool.
second song intro, San Kakapit. All songs to be uploaded soon. Bagong intro, gusto ko. Hindi ka ba? Enjoy? Joke lang. Joke time naman si Pio. Sasabi mo, pagod ka, no? 1 hour? 1 hour, Gusto ko ano? ng third time. Third 1 time? hour and mga 27 minutes. After Lola Amor, ano naman? Law. Yaw-yaw. Law-law. Ano say mo? Masarap. Sabihin mo. 10 out of 10. Kalha. Anong sa'yo? Ano order? Chicken barbecue at saka baked macaroni. Pero ano nang nakain mo? Ayan, no? May chocolate ka pa. Yogurt Oreo. Ano naman yan? Shell. Baked scallops? Shells. Turuan kita kumain. O, ganito kakainin yan. Pick one. Ito siya. Dig in. Kukunin mo siya. Ayan. Tusok. Tusok. O kaya pwedeng sip-sip. Chicken skin and chicharon. Ayan, maparas ka. Sarap! Masarap. Ito, maanghang to. Ito, ano lang to. Cheese. Piston. Chicken skin. Cheers, cheers, cheers. Guys, masarap. Scallops. My favorite ang sarap. Cheers, cheers, cheers. Guys, Ayun. cheers, cheers. Sige. Charon bulaklak naman. Takman, yan ay maparas siya. Ay, wag na. Ining white? Ella, here's how you eat it. Dah. Nakasip-sipan kaya mula na. Pwede ko i-kain yung spicy. Hindi naman gano'n mas spicy. Hindi siya spicy. Wala naman lasa. Hindi nga, cheese. Parang? Yo, yung sampalok, wala na laman. Bakit? Nag-recharge ng Armalite para mamayang gabi. Karotan siya sa ano. Paano kasi yung... Guys, oh, yung rating ng scallops ay 10 out of 10. Kasi, sweet ang lasa, pero, yung ito naman, wait, Chicken papakita skin, ko siya. Chicken skin pala. Kuha ka na lang isa, pakita mo. Ano siya, crunchy, pero i-rate ko, 10 out of 10 din. Mukbanger ka, te? Mukbanger. Matabang mukbanger. Ano? Sarap. Wala na yung scallops, guys. Inubos ko, sarap. Alam mo dito, lapit. Minikab ko, Diyos ko. Minikap? Minikap o minikap? Hindi naman nasuko. Saan ako? Sarap. Daddy, ang saya kanina yung concert. Hindi ka naman kumanta. O hindi po, sobra kabsi. Makalakad. Ano masasabi mo? Sobrang gusto din sa energy ko talaga. Oh, close mo na. Bye!